Hello po! Magandang araw po sa inyong lahat. Sa video ito ay magluluto po tayo ng Eggplant Con Carne. Ito po ay sariling version ko po. Bali, dalawang recipe po ang gagawin natin dito. Panoorin nyo na lang po guys hanggang dulo para makita nyo po kung ano yung isa pa.
Ayan guys, malapit na siyang maluto. Shoutout nga pala kay Melanie Tingson's Vlog, Salt and Pepper, Kuya GB Channel, and Taste of Pinas. Hello po sa inyong lahat! Ito na po guys, ready to serve na ang ating Eggplant Con Carne. Alam nyo guys, dito sa bahay, mayroon ditong mga hindi kumakain ng talong. Pero kapag ganito ang niluluto ko, ayun, kumakain sila. Gusto kasi nila may mangunguya silang karne, hindi yung purong talong lang. Kaya pwede nyo po itong subukan sa inyong bahay. Baka sakaling mayroon din pong hindi kumakain sa inyo ng talong, pero pag ganito yung luto, kakain sila. So ito na nga po guys ang ating unang recipe. Kung eggplant lover ka, try mo na to guys. Promise, masarap siya. Ito naman po guys ang ating pangalawang recipe. Same procedure ng pagluluto pero magdadagdag lang tayo ng eggs. Bali gumamit po ako dito ng 3 itlog. At ito naman ay tinawag nating Eggplant Con Carne and Egg. Ayan guys, pili na lang po kayo kung ano yung gusto nyong lutuin. Ang pagkakaiba lang naman nila ay yung isa walang itlog, yung isa may itlog. Pwede nyo naman pong subukan pareho, depende po sa gusto nyo. Maraming salamat muli guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And push that bell button to get you notified kapag may bagong upload.